Cordoba, isang bata. Oo nga pala. Nakatulog ka bang mabuti? Bakit? Wala ka naman nang dapat ipag-alala sa paglalakbay mo, Marco. Lolo, talaga pong napakabait niyo sa akin. Kuha ko na. Hindi ka nakatulog dahil sa sobrang nahipo ang puso mo sa suporta ng mga Italiano sa'yo. Hindi ko po pinapangarap na makakapunta sa Cordoba na lula ng isang tren. Alas 8 ang pagdating? Sige, salamat. Ngayon, Marco, eto ang tiket mo papuntang Cordoba. At eto ang sukli mo. Salamat po, Uncle! Ayan, mukha namang hindi siksikan ang tren, Marco. Kompleto na bang lahat ng gamit mo, Marco? Opo! Siya nga pala, Cordoba ang huling hinto. Kaya makakasiguro kang hindi ka maliligaw, Marco. Ngayon, makakahinga ka na ng maluwag. Ayos ka na, Marco. Lolo! Ano nangyari sa'yo? Umiiyak ka ba dahil malapit ka na makita ang mama mo? Paano kung hindi na ulit kita makikita, Lolo? Lolo, paano ako magpapasalamat sa inyo? Huwag mo nang isipin yon. Kahit na sinong nangangailangan ay tutulungan namin. Tama yon. Pare-pareho tayong Italiano. At mahalaga sa atin ang tulungan ng ating kapwa. Kahit saan ako magpunta, palagi na lang problema ang dala ko. Huwag ganyan. Kahit na sino ay dumaraan sa pagsubok, kahit na kaming may edad na, meron pa rin problema. Kaya kahit maliit lang ang kinikita naming pera, ginagamit namin ito para makatulong sa ibang nangangailangan. Kaya magsaya ka na dahil bukal sa kalooban namin ang tumulong. Tama si Lolo. Dapat magtulungan tayo lahat. Huwag ka na mag-alala. Kung hindi ka pa sana alis, Marco, ayayin kita magpunta sa bahay ko. Gusto ko sanang ibida sa'yo ang toro ko. Isang tonelada ang bigat ng halimaw na yon. Sayang, medyo. Ipapakilala ko sana sa'yo ang apo ko at ang manugang kong si Marieta. Ha? Ano? Uunahan mo ba akong ipakilala ang asawa at anak ko kay Marco? Pero ang sabi mo, ang toro ang gusto mong ipakilala kay Marco. Ha? Huh? Naisahan mo ako. Ang tren papuntang Cordoba ay aalis na! Sige, sakay na, Marco. Papaalis na ang tren! Sumakay na, mga pasahero! Pasensya na, ha? Sige, sumakay ka na, medyo. Pakisabi sa mga Italiano, masaya akong pupunta sa Cordoba dahil sa tulong nila sa akin. Oo, gagawin ko. Alagaan mong mabuti ang mama mo, ha, Marco? Alam na, Lolo Federico. Paalam, Marco. Huwag mong iwala ang ticket. Magtotoast kami para sa iyong tagumpay mamaya sa La Estrella. Salamat, Lolo. Salamat, Angel. Kumusta mo kami sa mama mo? Mag-ingat ka, Marco. Paalam. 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 Mas maliksi pa sa atin ang unggoy na ito. Ito ang gantipala mo.
Hoy, alis ka na ba agad, Unggoy? Alis agad, dumi pagkain na. Ang gina yun ay alaga ng bata sa likod. Amedyo! Bigla ako nakaramdam ng gutom dahil kumakain ka. Si Auntie doon sa La Estrella, binigyan ako ng pabaon kanina. Tingnan natin kung anong laman ng balot. Wow! Ang dami nito! At tignan mo, meron pang paborito mong kahel, Amedyo! Ang gusto ko sana, si Tonyo at si Papa ay mabasa ang sulat na ito ni Mama. Tama! Kapag nakita na kami ni Mama sa Cordoba, susulat kami kaagad ni Mama at isasama ito. At dapat ingatan kong huwag mawala yan. Tama! Heto, ang world map. Address ni Mama. Natatandaan ko na. At saka, pera at tiket. Ayan, kompleto na ang lahat. Maliit kasi ang mapa, kaya mahirap makasigurado kung saan na tayo. Pero nandito na tayo sa Bandarita, Amedyo. Kasi umalis tayo ng Buenos Aires. Tapos umakyat tayo sa La Plata papuntang Rosario. Tapos ayan ang Cordoba. Amedyo. Uy, may bayan. Pwede na sumakay si Dren. Sumakay na ang mga pasahero, Dren. Bilis na. Okay, sa akin. Pangako, susulatan ko kayo palagi. Maraming salamat. Narciso, maghanap ka nga ng siling mauupuan natin. Opo. Sige, tahan na. Bata, pwede ba kaming umupo rito? Opo, sige lang po. Ang swerte naman. Narciso, umupo ka na sa tabi ng bata. Pedro, doon ka sa kabilang upuan. Anong problema, Fernando? Tingnan mo nga, ang tren ay umaandar na ng mabilis. Unggoy? Huh? Tingnan mo, Fernando. Ang cute ng unggoy sa bintana. Ayos lang. Mabait siyang unggoy. Gusto ko siyang hawakan, Mama. Ang cute talaga ng unggoy. Unggoy mo ba yan? Amedyo ang pangalan niya. Amedyo? Kung ganyan, Italiano ka pala. Opo, galing ako sa Genoa. Doon pinanganak si Columbus. Ang galing naman, Narciso, at alam mo. Natutunan ko po yan sa eskwelahan. Saan ka nga pala pupunta? Sa Cordoba. Cordoba? Ang layo nun at mag-isa ka na? Opo, pupuntahan ko ang mama ko. Nagtatrabaho siya doon. Ano? Mula Italia, mag-isa ka nagpunta rito? Mm. Good. Narinig mo ba siya? Magmula ro sa Italia, mag-isa lang siya nagpunta rito sa Argentina. Kung bibigyan mo lang sana ako ng pagkakataon, Mama, gusto ko rin pumunta sa Italia ng mag-isa. Hindi pwede yun. Mahihirapang magbiyahe mag-isa ng ganung kalayo ang isang bata na hindi kayang bumangon sa umaga ng mag-isa. Kahit ako ay hirap, si Mama ko rin ang dating nagigising sa akin tuwing umaga. Huh? Kita mo? Ang mama mo ay uuwing kasama mo, tama ba? Hindi ako sigurado. Kung si mama ba ay malusog,
O kung kailangan niya ng manatili dito para magtrabaho. Kung pwede sana. Sana nga, mahanap ko ng mama ko. Ha? Sa tingin ko, siguradong mahihirapan ang kalooban ng mama mo kung pauuwiin ka niyang mag-isa. Matapos kayong mawalay dati. Kaya sa tingin ko, hindi ka niya paaalisin kapag nagkita kayong muli. Anong gagawin mo kung sabihin niya sa'yo na manatili ka na lang sa Argentina? Sana lang umuwi na lang kami ni Mama. Ako nga! Ready? Oo, pakiabot! Heto pa! Ay, yan! Kompleto na po! Salamat! Matulungin ka talaga, Marco! Paalam mo, medyo! Sige, paalam! Paalam! Maghihintay muna tayo dito ng mga ilang minuto para sa papasalungat na tren. Maghihintay muna tayo dito ng mga ilang minuto para sa papasalungat na tren. Sige, bumaba na muna tayo sa tren. Amedyo, tara na. Ayun, bumili tayo doon. Ulit ako! Ang bagal mo! Sarap ah! Ang tamis! Pwede po! Bata! Oh? Gusto mo ba ng piniritong tupa? Panghuli na ito. Yung 60 centimos na lamang para sa'yo. Alam ko, Amedyo! Heto! Alam mo, ang gusto ko lang naman ay mamuhay ng marangya at mapayapa. Ang saya ng biyahe ko sa Europa. Ibang-iba mga tanawin doon. Sige, susubukan ko rin. Ang sabi sa akin ng babaeng kasama ko, manong sigurado ka dyan, kaya mo pa. Ang sabi ko, siyempre naman, pang derby ata ako. Upo ka? Opo. Bata, mag-isa ka ba? Opo, mag-isa ako. Una mong
Sakay mo ba ito sa tren? Hindi. Ilang beses na. Ako, una ko pa lang. Ano ba yun? Akala ko kung ano na nangyari. Wala na may istasyon ng tren dito. Nagtaka ako kung bakit tayo bigla huminto. Akala ko nga may mga bandido na magnanakaw sa tren. Kaya bigla ako natakot. Buti na lang, wala akong masyadong dalang pera. Kaya naman wala akong dapat na ipag-alala. Pero kailangan kong mag-ingat dahil ayoko mawala ang tiket at sulat ni Mama. Kailangan, hindi ako makatulog hanggang dumating sa Cordoba. Masama ba ang panaginip mo kanina? Pasensya na. Tama. Masama ang panaginip ko. Nilalamig ka ba? Ayan. Ibalabal mo na muna yan. Dito kasi, lumalamig kapag sumasapit ng dilim, kaya dapat handa ka. Tingnan mo, mukhang ayos na ang tren. Bata, ang susunod na istasyon ay Cordoba na. Papatapos ng biyahe. Cordoba? Malapit na sa Cordoba?
likod ng simbahan. Maria? Opo. Gabi na, matulog ka na. Sige po. Tao po! May tao ba dyan? May tao ba dyan? Tao po! Ako si Marco Rossi na galing sa Italia. Anak ako ni Ana Rossi! Mama! Sumagot ka kung nandiyan ka! Sumagot ka, Mama! Ako to si Marco! Mama! Mama! Makakarating si Marco sa Cordoba, pero malalaman niyang lumipat na pala si Mr. Mequines. Merong karatula ng bagong adres sa harap ng bahay, pero kupas na ang mga letra kaya numero na lang ang mababasa. Malamig pala sa Cordoba kapag gabi, at walang matutuluyan si Marco. Sa kanyang paglalakad, may makikita siyang bata sa lansangan. Magagalit ito sa kanya at bigla siyang babatuhin. Magsusuntukan silang dalawa at hindi susuko si Marco. Abangan ang susunod na episode. Si Pablo ang bagong kaibigan.